to all our viewers. Good luck sa lahat ng participants today. Make sure you will have a very stable Wi-Fi connection and hopefully everybody is prepared and good luck. Back to you, Apollo. Our third judge is a former music teacher for 12 years and a part-time vocal coach, a former band vocalist here and abroad, and a former choir member for more than a decade. Let us welcome Mr. Hudson Badoria. Hi, good afternoon, Sir Apollo. I'm Jane. To all the viewers and of course to our talented contestants, welcome to the semifinals round 3. To the contestants, we hope that you are all well prepared and confident with your chosen songs. So good luck everyone and do your best. So here's the mechanics. So there will be 4 contestants for this last semifinal round who will be competing for today. The 4 contestants will sing in a random format picked by the judges. Each semi-finalist will be given a commentary. When all contestants have performed, scores will be calculated, and the one who will rise on top for this round will move on to the grand finals. So good luck everyone. Miss M. Jane, take it away for our criteria for judging. Okay, thanks, Hads. For the criteria for judging, voice quality, 30%. This includes your vocal technique, style, and diction. Showmanship is 30%. This is how you will show your confidence in singing your piece and how you connect the message to the viewers and to the judges. Sound quality is 30%. This refers to the stability of your Wi-Fi connection. So make sure that you have a stable internet connection. And also, this is where we will see how you balance your sound, the sound of your microphone, and the sound of the music background. Lastly, song choice, which is 10%. You can see on this criterion that you have chosen the right song based on your vocal range. So we have a total of 100%. Okay, back to you, Apollo. Okay, thank you, Hudson and Mary Jane. I hope that all contestants paid attention to mechanics and criteria for judging. Okay, I have some reminders. Please mute your mic when someone is performing as well so our viewers and avoid picking up unnecessary noises. For transparent purposes, all scores will be posted in our group page. And lastly, the judges' decisions are final. So there you have it, contestants. Let's start and good luck to everybody. Okay? Apollo, I'm sorry. Yeah. Ano yung naugong? Ang sakit, medyo masakit sa tenga. Kanino kaya connection yun? Ayan, Yeah. nawala na siya. Okay. Yeah. Okay. Okay. So good luck everyone, and hope this will be a wonderful and great last group of semifinalists. Okay. So I'm going to start to pick up one contestant to start the contest. Okay, so I'm picking up Manuelito Amor. Manuelito, so you're the first one to start the show. Hello, sir. Oh. I pray you'll be your eyes and watch where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be your
yes, to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai I pray we find your light nel cuore resterà and hold it in our hearts. a ricordarci che When stars go out each night, l'eterna è la sera oh, nella mia preghiera. let this be your prayer. Quanta fede che When shadows fill our day, lead us to a place guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. sogna un mondo senza più violenza, di un mondo di giustizia e speranza. On your love Matilda, man was born vicino. Simbolo di pace, di fraternità. La forza che ci dai, We ask the light behind è il desiderio che and watch us from above. ognuno trovi amore We hope it's all we'll find. intorno e dentro sé. Another soul to love. Let this be our prayer. Let this be our parade, just like every child, Just like every child, need to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. nella fede che hai acceso ai noi. Sento che ci Thank you po. Thank you, Marcelito. Manuelito, sorry. Manuelito. Manuelito. Okay, salamat. Jane, please. Marcelito po mo. Hindi kasi umaano yung boses niya sa akin eh, you know. Yung boses niya eh, ano. Yeah. Jane, please select your contestant. Okay, I'm gonna choose Christian. Hello po. Good afternoon. I am Christian J. Kawili from San Jacinto, 21, and I will gonna sing Ikaw ang Pangarap. Mula nang makilala ka, buhay ko'y biglang nagiba. Kay saya
ng bawat sandali, kailanman hindi pagpapalit. Ikaw ang tanging hiniling sa habang buhay ay kapiling. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Tanging minimithi ay ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay iaalay, pagkat minamahal kita tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa kung magpakailanman ay kasama ka. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Tanging binimithi ay ikaw lamang. Ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay iaalay, pagkat minamahal kita tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa kung magpakailanman ay kasama ka. Ikaw ang pangarap. Okay, thank you, CJ. Hudson, please select your contestant. Okay, I'd like to choose Renz. Hi, good afternoon po. Renz? I am Renz Luther Robosa, 28 years old from San Carlos City, Pangasinan. And I'm gonna sing kahit isang saglit. Paano ang puso kong ito ngayon lumisan ka sa buhay ko? Kung kailan
sumikat ang araw at lumigaya ang aking mundo. Paano ng mga bukas ko ngayon wala ka na sa piling ko? Paano mga pangarap, mga pangako sa bawat isa? Sana'y ika'y muling makita ko, damhin ang tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mo akong muli kahit sandali, kahit isang saglit, mayakap ka. Paano ang puso kong ito ngayon wala ka na sa piling ko? Puso ko'y biglang naulila, iyong iniwanan na nag-iisa. Sana'y ika'y muling makita ko, damhin ang tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mo akong muli kahit sandali, kahit isang saglit, mayakap ka. Mayakap ka. Mayakap ka. Thank you, Red. Thank you. Okay. Our last contestant, no other than Myro. Good afternoon, everyone. My name is Myro Mercado from Bautista. I'm 18 years old, and the song I'm going to sing is Buwan by Juan Carlos. Ako'y sa'yo, ikaw ay ang
mag-isa. Sana ay tabihan na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng malungkot, ikaw ang nagpapasaya. Makakasama hanggang sa pagtanda. Di na tayo'y humigya. San kaya sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ang iyong ganda'y umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y rinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso at damdamin, damdamin aking damdamin. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Tata, sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. La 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 la, pakinggan, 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 pakinggan mo ang aking sigaw o sinta sa dilaw na buwan. Thank you po. Thank you, Myro. Okay, maraming salamat sa inyong apat. My God, I was so overwhelmed today. Ang gaganda ng mga songs nyo, and then all your Wi-Fi are good connections. At saka mga itsura nyo, napakaganda. Ang pupogi nyong lahat. Anyway, so but before we go on to announce the winner, magko-comment muna kami sa inyo. Okay? So I'm going to start with Mary Jane.
Mary Jane. Hello. Sorry. Busy. Hindi malaman anong score yung ibibigay. Sumakit yung ulo ko. Ano ba? Sorry. Sino ba yung nauna? Pasensya. Si Manuelito. Okay. Si Manuelito. Manuelito. Nakakatuwa kang tingnan, no? Ang laki ng pinagbago mo. The last time I saw you nung sing-off. Talagang effort. I like your voice. Pagdating talaga sa boses, wala na akong question doon. Kaya lang, may narinig akong, sorry ha, may narinig talaga akong twice. Medyo nag-struggle tayo sa high notes. And may narinig din akong flats. And eto ang tandaan mo, kapag kasali ka sa ganitong mga singing contest, try to sing na hindi tayo parang lalabas na dalawang tao yung nire-represent nating boses. Why? Because nawawala yung ganda nung boses mo itself. Kasi ikaw, mahagod ka eh. Magaling ka mag-sustain ng isang kanta. Nung kinanta mo to, actually binigla mo ko umpisa pa lang. Kasi sabi ko, nagboses babae si Manuelito. Na-appreciate ko siya nung umpisa. Pero nung pumapasok na, nung nagpapalitan na kasi yung boses ng babae at saka lalaki, nawawala na yung sustainability. Hindi ko na siya masyadong na-appreciate yung ganda ng boses mo. Okay. Yung namnam, kasi ako, ina-expect kita. Isa kasi inaabangan ko sa finals. Napakaganda ng boses mo. Pagdating doon, kasi wala kang choice but to cut yung phrases dahil papasok yung isang boses. Doon ako nang hinayang. Otherwise, well-performed, napakagaling mo. Tama si Apollo, muntik kanya tawagin si Marcelito Pomoy. Pwede kang itapat talaga sa kanya eh. Kaya lang, nasa singing contest tayo eh. Yung hinahanap ko talagang, sorry nagiging honest ako. Yes, kasi okay lang po. nanghinayang ako sa boses mo. Ang galing-galing mong humagod. Ang tendency, kailangan mong putulin kasi may isang pang boses na napapasok. Otherwise, taas ang kamay ko sa'yo. Pwede talaga Thank you. kay Marcelito Pomoy. Okay, good luck. Thank you. Next, si Christian. Hello po, Christian, ma'am. no? Tama ba? Hi, Opo, Christian. ma'am. Hello po. As is, no? Talagang pagdating sa vocal range, lumalaban ka. Palaban ka talagang bata. Thank you po, ma'am. And hands off ako sa'yo, marunong ka makinig sa mga pointers na ibinibigay sa'yo. And bumagay yung kanta sa boses mo, pati emosyon, nakita ko. At the first part, medyo meron lang akong naririnig na medyo putol. Hindi ko alam kung sa akin yung medyo putol ng connection, pero na-overcome naman siya nung lakas at ganda ng boses mo. So parang wala naman siya sa akin. Kasi nagtutuloy-tuloy naman yung tunog mo. Kaya lang, meron lang nag-i-static paminsan, hindi naman lagi. Otherwise, well-performed, well-groomed ka rin today. Congratulations. Thank you po. So, good luck. Good luck later. And hopefully, hindi ka tumigil sa pagkanta dahil may star quality ka. Okay? Thank you po, ma'am. Next. Sino ngayon next natin? Sorry. Si Renz. Si Renz, sorry. Kasi nakikita ko si Myro. Si Renz. Ayan. Hello po. Ano pa bang masasabi ko kay Renz? Siguro dahil sanay ka na talaga mag-perform. Mapa-virtual, mapa-live, no? Halatang-halata na talagang sanay ka na sa ganitong contest. Well prepared, pati itsura mo, pati yung kanta. But the thing is, siguro dahil madalas ko nang naririnig yung kanta na yan, nag-expect ako sa'yo na magpo-perform ka pa sa akin ng mas ibang kanta. Alam mo yon? Kasi marami na kumanta niyan eh, marami na ako narinig na version. And alam ko, yan, kahit nakapikit, kayang-kaya mong i-deliver sa akin yan. Ano pa man ang gawin mong rendition dyan, kaya mong ibato yan. So, nag-expect ako sa'yo ng magpo-perform ka ngayon ng ibang song. Otherwise, as what I've said,
na-deliver mo yung kanta ng sarili mong, pwede mong sabihin, rendition to ni Renz. No? Inangkin mo yung kanta itself. Nagkaroon ka ng sarili mong version. So congratulations and good luck din. Thank you po. Myro. Hello po. Hello, Myro. Okay. Myro, I'll be honest with you. Actually, lagi naman akong brutally honest sa inyo. No? Knowing your voice, the last time you performed, I I can say that mas gusto ko yung performance mo nung sing-off. Mas gusto ko yung kanta mo nung sing-off. Mas na-appreciate ko yung boses mo. Mas lumabas sa akin yung vocal range mo nung the last time na nag-perform ka. Kaya nung nag-umpisa kang kumanta at sinabi mong kakantahin mo is Buwan, although hindi naman madaling kanta ang Buwan, but the thing is, parang si Renz, nag-expect din ako ng more. Kasi ang ganda ng boses mo, ang laki ng vocal range mo, and yet ito yung napili mong kantahin sa amin. Ito lang sa akin lang to ha, hindi to ano sa ibang judges or sa ibang nakikinig. Sa akin lang to. Siguro dahil sa sobrang gagaling yung apat, I was expecting more from all of you. Kasi since kayo yung huli, masasabi ko ito yung isa ito sa nagpasakit ng ulo ko. Ang gagaling yung apat, puro pa kayo lalaki. So hindi ganun kadaling magbigay ng score sa inyo. No? Actually, dikit-dikit ang score nyo sa akin. Points lang ata ang pinagkaiba nyo sa akin. So, next time, Myro, choose a song na talagang babagay sa boses mo and nakadagdag lang sa performance mo is naggitara ka. Opo. And believe ako sa iyo doon kasi you're a very very talented guy. Otherwise, good performance naman and well-groomed ka din. Lahat naman kayo actually. And good luck kung sino man ang makakapasok. Thank you Okay, po. thanks Apollo. Okay, Hads, please. Okay, let's go back to Manuelito. Yes, hello po, sir. Hi, Manuelito. Okay. So, unang-una, you surprised us with your performance. So, dun muna tayo sa boses babae. Kasi dalawa yung ano, pinakyaw mo lahat eh. So, your falsetto was amazing for me. Yun nga lang, yun, talagang pag hindi kita titingnan, ah, ang maririnig ko talaga is boses babae. Yung babae yung kumakanta, which is a good part, no? So, and I noticed that you are so focused on the other uh, vocal part, okay, while trying to sing another vocal part, no, in a different range. Uh, but the danger in performing a duet song is that yung isa ay pwede mag-suffer, no, yung ano. So hindi natin talagang pwedeng parehong bigyan ng feelings kapag kumakanta tayo ng duet. It's either puputulin natin yung isa para mas mahaba yung isa or the other way around. So parang ganon. And then since the prayer is a mixture of English and Italian language, so siguro careful tayo dun sa Italian language, no? Kasi kung lalo na kung may mga makikinig ng mga Italian, so baka ano, may masabi. But nevertheless, uh, understandably naman na hindi naman natin yun language, no? So ano lang naman. Anyway, you nailed the song, Manuelito. Sa lahat na nag-perform among the 12 semifinalists, so ikaw yung kakaiba yung performance, no? And well uploaded ka for that. So it was a very good choice na i-perform yung ganong klaseng
tawag kanta, no, sa semifinal round, no? So kung makakapasok ka, so sana mas pumili ka pa ng song talagang ma tawag dito, mailalabas mo yung singing prowess mo. Okay? And good luck, Manuelito, and thank you. Thank you po. Okay, si CJ. Hello po, sir. Hi, CJ. Ayan, you look so good in front of camera. Thank Ayan. you po, sir. Okay, I like the way you performed the song. The vocal control is there. So it really fits your voice as well as your vocal range. So for me, napakasarap pakinggan ng boses mo. Despite doon sa medyo Thank you po. nagbe-break, despite doon sa medyo nagbe-break lang yung connection. You have a very good showmanship. It seems to me that talagang pinaghandaan mo and talagang maganda yung tawag dito from the start up to the end. So naramdaman ko yung kanta tsaka yung smoothness, no, ng Thank you po, boses. sir. Hindi mo kailangang artihan masyado yung kanta, no, just to be noticed. Andun kasi yung parang na-deliver mo yung kanta in your own little way, no? Pero nandun pa rin yung expression, yung message ng kanta. So we thank you for that. Okay? So Thank good you luck po, sir. later on, CJ. Si Thank you po. Renz. Hello po, sir. Hi, Renz. Ayan. Ang cute-cute naman ni Renz. Parang gusto kong pisilin yung pisngi. Ayan. Ayan. Napakagwapo mo ngayon, Renz. Ayan. Salamat At, po. ayan. Okay. Great vocal performance. Ano pa ba yung masasabi namin doon? And good vocal technique. You are well dressed today. Good showmanship. So, I like how you performed the song. So, uh, knowing you, kasi medyo magaling kang gumawa ng runs, no? Pero this time, medyo binawasan mo, which is a good a good decision on your part. No, hindi kasi mahirap kasi yung masyado nating aartehan yung pagkanta, no? To tapos yung nakikinig hanggang sa huli eh parang nagsasawa na. Okay? So, yun yung iniiwasan natin yung sobrang ad-lib, sobrang runs, no? Ayan. Opo. Pero sa palagay ko sinunod mo yung advice ko last time, Opo. no? Opo. Ayan. Okay. I know that you've been performing a lot outside of uh, TSOP, no? So, you did very well and you're very comfortable with your performance and napakagaling ng performance mo today, Renz. So wala akong masasabing negative about your performance. Okay? So Salamat good po. luck. Thank you po. Ayan. Thank you. Si Myro. Hello po. Hi Myro. I like your style. I like your hat, your tawag dito, your polo, your black polo. Thank you po. Klaro yung dating mo sa akin. Great vocal style, no? Among the four of you, ikaw lang yung talagang masasabi ko na kahit na hindi ka bumirit, kahit wala kang facial expression, no? The voice itself is full of expression. Thank you. Okay? Kahit hindi ko makita yung mukha mo, kahit di kita makita mag-perform, marinig ko lang yung boses mo. Nararamdaman ko yung song, Myro, no? Thank you po. And you are well commended for that. And taliwas naman sa sinabi ni Jane, for me it's a good song choice for you kasi this is a semi-final round and everyone I think is trying to be comfortable with what they want to perform, no, in front of the judges. And that's a good decision on your side. So it really fits your vocal style, no?
na for me nailabas mo yung style mo eh kasi yan yung gusto mong song, no? And the guts to perform while playing a guitar in a semi-final round is such a superb talent for me. Thank you Okay? po. Napakagaling mo, Myro. I hope na ipagpatuloy mo 'yan kasi napakabata mo pa. How old are you again? 18 po. 18. So, kung naririnig lang ng mga audience 'to, pag na-post sa YouTube, alam mo, feeling ko you will go a long way. Okay, pagpatuloy mo lang just in case hindi ka makasama sa grand finals, and I hope, I do na hope na makasama ka sa grand finals, no? Kahit kayong apat magagaling kayo actually. So, sana ipagpatuloy mo yung ganyang estilo ng pagkanta kasi bibihira yung may ganyang klaseng vocal style. Okay? Apo. So, ipagpatuloy mo 'yan. Napakasarap pakinggan ng boses mo actually, no? Though Thank you tama po. si Jane, mas maganda yung performance mo last time. Pero may added factor yung pag-play ng guitar eh, no? Yung lakas ng loob natin. Kasi ako, ayoko nagpe-play ng instrument kung nasa gitna ako ng competition, lalo na kung semi-final round pa yan or sing-off round pa yan. I don't wanna suffer, no? Dun sa kung ano man yung pwede mag-suffer sa akin. But ikaw, na balanse mo yung kanta mo, among the four of you, ikaw yung feeling ko yung most talented, no? Sa Thank you po. sa apat today. At sa 12 semifinalists, ikaw lang yung nag-attempt na mag-play ng guitar and you are very commendable for that. Thank you po. Okay? So congrats with your performance as well as to the other three, and sana makapasok ka sa grand finals and good luck. Thank you po. Back to you, Sir Apollo. Okay, siguro sa akin, I don't need to comment, bawat isa sa inyo is you did your part, pinakita ninyo ang inyong kagalingan sa pagkanta, at wala akong masasabi lahat. Siguro of all the groups, sa first, second, and third group, no? Sa inyong tatlong grupo, siguro ito na yung pinaka-the best sa akin, I mean, ang gagaling ninyo. So, actually, nanginginig ako eh. I don't know why. Hindi, honestly, malamig ang kamay ko. Hindi ko alam. Nahihirapan ako kasi syempre sa aming tatlo, may kanya-kanyang desisyon. Okay? So, hindi ko kayang imanipulita ang bawat desisyon ng isa sa amin. Okay? So, yan ang maganda sa aming tatlo. Kung ano yung lalabas doon na score, yun ang pumapasok. So, wala kaming pakialam doon, wala kaming usapan kung sino ang papasok. Kung sino ang para sa amin ay karapat-dapat na pumasok at manalo, na tumuntong sa grand finals, yun na po. Okay? So, may kanya-kanyang kaming desisyon. Napakahirap talaga ako. Hirap na hirap ako. Kung pwede ko lang kayong ipasok na apat, pero nagawan ko na to ng time at na-consume ko na kung sino talaga ang magiging karapat-dapat na pumasok sa grand finals. Okay? So sa inyong apat, as I've always said, sinabi ko na rin to sa first group, second group, na pag after the pandemic at gusto ninyong mag-tour sa Singapore, okay? Kung gusto niyo mag-tour ng Singapore, then let me know. Okay? Then I can tour you around Singapore at mabibigyan ko rin kayo ng yung one night stay in Marina Bay San Jose Hotel. Kaya mo, nininervous ako, pati pagbigkas ko, mali. Kasi talagang ang gagaling ninyo, nininervous ako sa inyong apat. Oh my God. As in. Sa totoo lang, ang lamig ng kamay ko, I don't know why. Dumaan yung una, pangalawang grupo, pero ngayon hindi ko alam. And then one of my, yung owner ng house, nag-visit, nag-open, tinignan niya. So, anong ginagawa mo? Wow, ganyan. So, sabi ko, panoorin na lang ninyo yan sa YouTube. Kasi ang gaganda, pati
through virtual, ang linis daw. Yun ang sabi niya. Ang linis daw ng mga connection. Nagpapasalamat naman ako sa grupong ito ngayon na maganda lahat ang connections ninyo. And from start audition, interview audition, sing off, semifinals, talagang you've changed a lot. Nagbago talaga kayo. I mean, I really appreciated what you have shown to me. Okay? So maraming salamat sa inyong apat. Thank you Okay? din po. Maraming Thank you Salamat. po, sir. yeah, I don't know, lahat kayo mamimiss ko after our grand finals, everything. Thank you, sir. Sana patuloy pa rin ang komunikasyon natin at I make sure na next year mag-open uli ako. Okay? So, before I announce the winner, God, nanginginig ako. Oh my goodness. Siguro, lumalabas pa yung mga result dyan. Siguro, ano ba? Ay, nag-comment na pala tayo, no? Tignan mo, nininervyos talaga ako. Oh my God. Okay. So, okay. Ang nanalo sa semifinals ngayong araw na ito na papasok sa grand finals next week. Ang grand finals po natin ay sa November 28. Okay? So, ang papasok sa grand finals sa November 28 ay si... Ala, nanginginig ako. Ayan. Okay. Okay. Ang papasok sa grand finals ay si Renz. Renz ang papasok. Renz Robosa ang papasok sa grand finals. Congratulations, Renz. Salamat. Maraming salamat. Thank you, Okay. Sir Apollo, Sir Hads, Ma'am Jane, thank you po. Okay. So, bago po tayo mag-end, Hudson and Mary Jane, do you have anything to say to all the viewers, to all our contestants, sa ating mga nag-perform ngayong araw na ito? Unahin kita, Hads, please. Okay. Renz, congratulations. Good luck sa grand finals. Salamat Okay. po. Ayan. Doon kay CJ, kay Myro, kay Manuelito, nalulungkot ako kasi kung ako lang yung tatanungin, gusto kong kayong 12 finalists pumasok sa grand finals. Kasi knowing na nakarating kayo this far ng contest, it's a big what they call this, achievement already, no? So iilan lang kasi yung nakakarating sa semifinals, and blessed kayo kasi nandito kayo ngayon para ipakita pa yung kaya nyong i-prove at marating, no? Kay CJ, thank you so much. Myro, Manuelito, yung preparation ninyo, alam ko nag-google kayo ng oras for this, and you want to, you're vying for this, no? Uh, uh, for the longest time na nandito kayo sa Search for Star of Pangasinan. I know lahat tayo gusto nating manalo, but this is a contest, no? But this is just a temporary contest, no? The real challenge is out there. Kung paano natin dadalhin yung sarili natin after we fall. Okay? But this is not about falling, no? This is about rising, no? So, kung paano tayo babangon, no? Alam ko pinaghirapan nyo to, and I know lahat naman ng contestants naghirap for this. And we thank you for that, for your time. Manuelito, Myro, CJ, ang gwapo nyo lahat. Ikaw din, Renz, no? Talagang wala kaming masabi sa performance ninyo. We know na kahit kami mga judges, kahit nagko-comment kami,
wala naman kaming pangalan sa industriya, no? But still, you listen to us, no? Parang sino ba naman kami para mag-judge sa performance ninyo? But here you are, at some point, somehow, sana nakakatulong kami in a way, no? Ah, doon sa paglago ng inyong career as singers, no? So, wag kayo, CJ, Myro, Manuelito, please, wag kayong bibitaw sa pagkanta kasi lagi kong sinasabi to, ang singing, hindi siya napupulot lang, no? Ipinanganak kayo as singers. Okay? Yung sayaw naaaral yan eh, yung sayaw. Pero kayo guys, pinapanganak pa lang kayo, marunong na kayo kumanta. Ibig sabihin, you are born with that talent. Okay? So, Po. wag kayong bibitiw sa ganyang klaseng pangarap kasi mga bata pa kayo, unlike us, talagang pabalik na rin kami sa ano. So, please, don't stop performing. Sana ma-discover kayo in one of the, sa mga platforms na gusto nyong salihan or sa mga contest, no? So, basta ako, nalulungkot kasi ako every time na merong mag-a-announce, no, ng winner, no? Lalo na pag lahat magagaling, nanghihinayang kami. So, mahirap na nakaupo lang kami dito nakikinig, no? Mahirap. Pero mas mahirap for you guys kasi kayo yung nagpe-perform, no? And you're doing your best. And you did your best, no? And ayun lang. So, kapit lang tayo sa pangarap natin. Okay? Thank you. Jane? Okay. Congrats, Renz. Congratulations. Thank And you good luck po. sa Grand Finals. Salamat po. Itong batch na to yung nagpalungkot sa akin ng sobra. Sobra. Kasi kayong apat, kung mapapanood to ng ibang finalist, no, sorry, maging honest ulit ako, kayong apat yung para sa akin cream of the crop. Okay? Tama si Hads, kung ako lang ang masusunod, kayong apat, ipapasok ko sa Grand Finals. Kasi sa akin, walang tapon sa inyong apat eh. Pero, still contest to, may isa talagang aangat. As what I've said earlier, puntos lang naman yung nilamang ng bawat isa sa inyo. And natuwa ako, lahat kayo talagang well-groomed. Ang gagwapo nyo today, lahat kayo, nag-prepare talaga kayo, lahat kayo, kung ano yung binigay naming pointer sa inyo nung sing-off. Sinunod nyo lahat yon, no? Sinunod nyo lahat. Kaya sobra yung lungkot ko na dito sa batch na to. So, kay Myro, kay Manuelito, at saka kay CJ, continue singing. Lahat kayo dito ngayon, may star quality kayo. Laban lang. Hindi natatapos ang araw nyo today, no? Ang chance nyo today. Marami pang chance, and as what Apollo said, magkakaroon naman siya ng season 2. So you still have more rooms para mag-practice, improve yung sarili nyo, improve yung vocal range ninyo, kung meron pang i-improve. Keep on practicing, wag mawala ng pag-asa. And yun lang. Wala na akong masabi, sobrang lungkot ako. Siguro balik ko na sa'yo, Apollo. Thank you. Okay, thank you, Huds and Mary Jane. Tama yung dalawa. Ako, ang gagaling nyo kasi. Okay? So, don't worry kasi may show pa ako na susunod for my Mr. Pangasinan. At yung pinakita nyo sa akin, i-invite ko kayo as guest and of course with talent fee. Okay? So, once na i-guest ko kayo doon sa aking show na isa, don't worry. Mahaba-habang mahaba-habang contest din yon. Okay? So, i-invite ko kayo. Once na i-invite ko kayo doon, meron kayong talent fee sa akin. Okay? So, sa inyo, maraming salamat and don't stop. Ipagpatuloy nyo lang ang mga dreams ninyo. Nakakalungkot pero I have to be stick on my decisions na isa lang talaga ang papasok.
Okay? Sa inyong lahat, maraming salamat. To all the viewers, Jane and Hudson, thank you. Salamat sa inyo. Okay? Have a nice day and God bless you all. Bye-bye. Thank you po. Thank you, sir.